PPOI. Dan talk tayo Josephine Isaac. Kakanap mo rin Josephine Tarly. Pitcher kakanap. Catcher mo manalalahat. Kayo na po at dito. Sawamaw. Tarada Paul Riyaw. Kaya Riyaw na po sa katita sa subitbak. Pirta nawawa kita Lel Sapwohn. We have the strike 2 balls. Out there, 1 PPOI. Kasi nuna po siya katito. Sasabihin sa bak kati walit. Di may kaso the tapper. Walil takala. Karata sasabihin kaso lalil first. Kaso lalil second. Second. Yes, kasawati la third. Yes, kasawati la third. Buti po third. Nag-talk tayo mo. Darlene. Kanwalo. Kaganap mo rin Gloria Igozia. Out air on Team PPOI. Runner po third. Nag-talk sa PPOI. Darlene. Pitcher on-up. Yaran player man mamaw. Okay, play ball. Kayo na po dito. Darlene Saragala. Paul Riyaw. Strike out on PPOI. Pag mawala, susubin natin ito home. Darlene safe for first. Nag-pag tayo mo, Gloria. Out there, 1 PPOI. Runner for first. Nag-pag po, Gloria. Yairan pitcher. Sapwohn coach. Masaya player. Kayo na po shock at ito. Sawamaw, Karada Paul Riyaw. Ang Gloria. Riyaw na po shock at ito. Gloria, Saway Pogi. Sawamaw, Karada Paul Silu. Kasilu na po kaunap ka. Shock at ito. Sawamaw, Karada Paul Pau. Gloria Sepal, Alasek. Go first. Out there, 1 PPOI. Runner for first, second. Nagpok, Chanes Iskiel. Kagonok, Melinda, Salomon. Kayo na po ato, Chanes Walker. Light pok, isa walil. Karata 2 strike. Kariyan ako upok ke. Pok, ilel. Ano ay pitcher tapper sa walil. Shortstop tapper. Kasala second. Out on second. Karata out Riyaw on PPOI. Nagpok tayo mo, Melinda Salomon. Kaukaunap, Yune Kelly. Out Riyaw on Team PPOI. Runner na po first. Po third. Kayo na po atito. Flat. Karata Paul Riyaw. Strikeout on Team PPOI. Pitcher sa gononop. Gatar Karyaw na po at ito. Belin sa white Pokia po strike. Karata 2-2 on PPOI. Pitcher kagonop. Catcher alalat. Kasunod po at ito. Belin Poki. Pingelap po third. Darlene Kasyo sa third at ito Lel po. Nagpok tayo mo Yune Kelly. Out Riyaw Sapwohn. Runner on first and second. Pitcher kagonop. Kayo na po shock na wawa dito. Yune Kelly. Bravo.
Yata strike Riau. Pitcher kawanop Ketar kena wewe Yune kelas wepoki Arata strike out Silu. Bakit so lug na liya lamina.